ko ito. Hinay lang. Ito guys, oh. Ito. Moment before. Guys, nakita mi dirig bangag sa banakon mo siguro ni kay kapito kong mata oh. Bantog ra mga wa mong manok kay naara dari nagtago. Ito guys, makamandag daw ito. Dako, dara. Dako kayo. Diga to. Makamandag daw ito. Hinay sig. Ito. Ubra ka pa na. Kunin ko ito. Hinay lang. Ito guys, oh. Ito, tingnan nyo, oh. Ito na makamandag na ahas, oh. Tingnan nyo to. Imo maghihinayan. Then, tingnan nyo. Ito, ganito. Paghawak ng ahas. O, ganito. Ayaw hinai. Pagkatapos, yung buntot, ilagay mo dito sa pusod mo. Ano naman na? Gamot. What? Gamot. No, ito. Tingnan nyo. Ito. Oh. Ayo. No. Ang laki. Ito. No. Ganito. Paghawak ng ahas. Kasi, matagal na ako nang naghahunting ng mga ahas. Ito si Boy Cobra to. Boy Cobra. Asa ahas? Ito. Tingnan nyo. Hindi nyo nakikita ito ahas. Pakanta na. Ito ahas, oh. Ahas to. Oh, may kuan. Kadila. Ito. Dalawa. Ganon. Ganon yung ahas. Pagkahuli ng ahas. Ito. Nakikita nyo. Kung saan nagkatas ang ahas ha? Ganon kahaba ang ahas. Ito. Maghanap tayo na isa. Sa'yo yung sako. Sa'yo yung sako to.